Samtang nagpabilinta sa pagtindog atong ipasalamatan ang atong gamhanan nga Dios nga maoy nagapasibugda nining maong buluhaton na maigsoon. Amen. Salamat sa akong kaluwasan o salamat kang atong Dios sa duol nga mubalik. Jesus is coming so very, very soon. Salamat sa atong presbyter sa mga section na igsoon, Pastor Efren Grelius, his family, o sa atong home missions director, Pastor Granada. Murag doon ang tuig na schedule karon pagyod na natuman na igsoon. Praise God. Sa tanan natong mga pastors, tanan mga igsuonan, tanan mga leaders sa section Antibuok, Pilipinas karon nag-celebrate sa Pentecost Sunday. Amen. Hallelujah. Kalayo ng Diyos. Di lang kita dini sa General Santos City, kundi ang tibuok Pilipinas karon na kay usap nga dayo ng simbahan ang ngalan nga nabing gamhanan. And I believe the Lord is ready to pour out that Holy Spirit of promise. Don't go home without receiving the power of the Holy Ghost. And shout amen. Praise God. Salamat sa iyo bata magsulod sa wali maigsoon o gatong iampo ng Diyos. Walay ko paulit nga dili maglitok sa nagkalain-laing pinulungan. As a pastor, that's always our praise. Amen. Hallelujah. Of course, ang maigsoon. Matthew chapter 3 verse 11, Acts chapter 1 verse 8, and Acts chapter 2 verse 39. Matthew 3:11, I indeed baptize you with water and to repentance, but he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. Everybody say Holy Ghost and with fire. Acts 1:8, powerful verse. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Last verse, Acts 2:39. For the promise is unto you, and to your children, and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call. Atong isa natong makakamot o mag-ampo ta diha sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Dalaygon ka sa walay katapusan, Amahan nga balaan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat nilimaw nga adlaw nga di adunay pagsaulog sa adlaw sa Pentecostes. Wala kami langing pagandoy tinguha ug tuyo nimo panagtigod karon nga matag usa ka namo sumala sa imong magipagulong kay ang saad alang kanimo, alang sa imong mga anak o alang sa tanang pagkatawod, bisan pa ang tanang nakuha sa ayo nininadapit karon Ginoo ko nag-aampo ngayong banal na Espiritu imong inabubo Ginoo. Hallelujah. Pinagi sa nagong pagsangit, hallelujah, in the Holy Ghost o sa tanang Ginoo nga tanang gusto mong babang nini among gipanlong ang pagluwa, among gipanlong ang buwag sa kahaway, ibuko rin among taliwala
Praise God. Pentecost Sunday. Salamat. Kini mao saya kung pag-auluhan may igsoon, the power of the Holy Spirit. Ang gahom sa balaan nga Espiritu. Wala na'y pinaka nindot o dako nga gahom nga akong ipangandoy sa kanunay. Dili ang gahom nining kalibutan. Dili ang gahom sa kaam. Dili ang gahom sa mga pangulo o mga nason. Bisan pa ang gahom ni Antikristo. Bisan pa ang gahom ni Satanas. Dili makanabaw sa gahom sa balaan nga Espiritu. Atong tinuhaon, atong panganduyon, atong tuuhan mga higsoon, hallelujah, mga nanay, mga tatay, mga batanon, kung doon na may mga bisita nga niya karon bini, nga dili tamo gawas, dili tamo pauli, nga di ka mapuno sa balahan nga Espiritu sa atong Ginoo. Pentecost Sunday, wala dahil kibuhan karon sa kanang apostolate, ilang na sa United Pentecostal Church, we celebrate the outpouring of the Holy Spirit. Clap your hands to Jesus. Come on, hallelujah. At Pentecost, the reviving winds of the Spirit came upon the apostles with incredible spiritual life and power. First, there's the wind. There's the fire. And fire is a symbol of God's presence throughout the Bible, beginning with Moses and the burning bush. Labas pa kayo sa akong huna-huna. Milabay ng conference. First night, mga igsoon, diwali ang 5 wheelers. Hallelujah! Kunya isgutan, usahay mahadlok ka sa kalayo. Pero niya lang mo kalayo, anaa ang paghilo, anaa ang paghamag o kalibay, pinaagi sa balaan na Espiritu. O usa kanindot na pulong mag-iutok sa atong magwawali, dili lang na Holy Ghost Torres mga igsoon. Hindi lang kada Domingo mapuno ka sa balaan na Espiritu. Dili sa lugar na bisitaho lang nato para gusto kang mapuno sa balaan na Espiritu. Ang balaan na Espiritu mga igsoon, kinahanglan ng buyo sa atong kalanong Espiritu o sa atong kasing-kasi. Come on, shout amen! Hallelujah! 5 winners. The importance of the Spirit in Jesus' life is noted by the fact that Jesus begins his public ministry with the reception of the Spirit. Wala siya musugod. Pagsugod sa pagwali at the age of 30, wala siya musugod may igsoon nga muwali sa pulong, sumala sa kanuguton sa amahan. Wala magsugod ang mga milagro hangtod nga wala niya madawat ang balaan na Espiritu. Tonight or this afternoon, we need to understand Jesus is coming so soon. Jesus, we can see, we can hear the sound of his coming. We don't want to be left behind. I don't want to be left behind. I don't want to backslide. I don't want to be discouraged. I want to stay on fire. The power
Salamat sa ating Panginoon na tayong mga nasa ilalim ng United Pentecostal Church hanggang ngayon, hanggang sa pagbabalik ng Diyos, huwag nawa tayong mag-abago. Maliban ang tao ipangalan sa Espiritu, sa tubig at sa Espiritu, hindi siya makakapasok sa karyan ng langit. Mga kapatid at mga kaibigan, kung meron mga malagang bagay sa ating buhay ngayon, hindi ang ating talento, hindi ang ating kondisyon, hindi ang ating trabaho, hindi ang ating kayamanan, hindi ang ating apelyido. Ang kailangan natin higit sa lahat ay ang Espiritu ng ating dakilang Panginoon. Down shout to the Lord! Hallelujah! Minsan, narinig natin na may mga preachings na nagsasabi, huwag nating dalahin ang ating profesyon sa panahon ng pagsasamba. Huwag nating dalahin ang ating katalanuhan sa pagsasamba. Ang dalahin natin ay ang ating pagpupuri sa Panginoon. Hallelujah! And please allow me to challenge everyone. For where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Kung nasaan ang Espiritu ng Diyos, meron tayong kalayaan. Huwag niyong hayaan mapipigilan ang inyong sarili na hindi kayo makapagpupuri sa ating dakilang Panginoon. This is celebration. This is a time of rejoicing. This is the time to serve. Alam niyo po, noong last Wednesday, may tinuro ako sa church. Napakinggan ko ito mga kapatid kay Sir Jeff Arnold. Sabi niya, meron lang 3 anghel sa langit na merong pangalan. Una, si Lucifer. Si Lucifer ang tagadala, nangunguna ng pagpupuri doon sa langit. Lahat ng mga anghel doon, si Lucifer ang nagagay. A praise leader to worship the Lord. Pangalawa, sabi ni Sir Arnold, pangalawang anghel ay si Gabriel. Tagadala ng mensahe. Pangatlo nga kapatid, si Michael, a warrior angel. Kaya sabi niya mga kapatid, sa panahon na mag-lead ng worship si Lucifer, kaya ang pangalan Lucifer, hindi masama, is a praiser and a worshiper. Pero dahil sa pride, napalitan ng katanas. Kaya gusto niya, siya na ang pupurihin. Kaya mag-ingat tayo sa ating pagpupuri sa Diyos. Hindi tayo nagpupuri para sa ating sarili. Hindi tayo nagpupuri para makita ni pastor, para makita ni brother and sister. Nagpupuri tayo para sa ating dakilang Panginoon.
And then, sabi niya mga kapatid, si Gabriel, nagadala ng minsay. Siya naghasabi ng minsay doon kay Maria na siya ay magkaroon ng anak. Ang batang tawagin Jesus. And then, sabi niya, si Michael ang siyang tagabigay protection. He's a warrior. Kaya pasalamat tayo sa Diyos. Meron tayong mga anghel, araw-araw, gabi-gabi, nagbabantay sa ating lahat na abrir. And I believe there are angels around this place. Hallelujah! Di natin siya nakikita. Di mo siya maramdaman. Pero I know na katabi mo siya ngayon ako. Come on, I challenge you. Worship God with your angels today. Feel the presence of the angels. Feel the presence of the Almighty God today. Pero sabi niya mga kapatid, sabi niya, kahit dito sa celebration, kahit dito, sabi ni Sir Arnold, pagdating sa pagpupuri, hindi 100% ang nagpupuri. And I can affirm and attest, the church, Sir Ian, maingay din tayo doon, pero hindi ko rin makita 100%. Nagdundagan, takbuhan, iyakan, nagpupuri-puri, iba nakaganon lang. Don't allow Satan to control you today. Don't let the devil to put your arms being folded. We don't need folded arms in this place. We need hands to be lifted up. Come on, somebody. We need to raise our hands. We need to clap our hands for the glory of God. Shout to the Lord. Jesus. Alam niyo po, sabi ko sa church, mga kapatid, kahit sa ibang mga lugar, because I love to worship God. I have no other reason to come to church but to worship. Preaching is just part of my ministry, but my main purpose of being a Christian and a preacher is to be a worshiper. And I go most of the time, I preach and travel, I open, I don't want to be remembered as a superintendent, as a pastor, as a bishop, as a teacher, whatever. I don't need those titles. I want to be remembered by someone as a worshiper. Come on! It's not about who you are. It's all about your worship. Come on! You know why? Because in heaven, no superintendent, no president, what God is looking for are worshipers. Come on, start praising Him. Start shouting in the Holy Ghost. This is Pentecost Sunday. When the Spirit of Pentecost is celebration. It's dancing. It's praising. It's praising. So, I told the church, mga ikson, mga kapatid, pag sabihin ni pastor, o sabihin ng MC, o
kung sino nag-lead. Pag sabihin natin, itaas ang ating mga kamay, itaas mo ang iyong kamay. Alam mo bakit? Dahil may mga taong gustong magtaas ng kamay, pero hindi na nila maitaas. Gusto nila itaas, gusto nila magtaas, pero hindi na. Nung medyo, pero ang pastor ay rin ang tuwan. Nung malusog pa ang kanyang katawan, wala pang sakit, mahaba, malaki, hanggang trabaho. Pag panahon ng worship, nakaganon na. Minsan, number 4 pa. Nagkasakit. Ngayon, pumayat. Nagkasakit. Sa panahon ng pagpupuri, ngayon malakas na tumakbo. I watch him. In my mind is working. Bakit hintayin mo bang magkasakit ka? Bago ka magpupuri sa Diyos. Narinig ko ba ito mga kapatid? Pastor Leopold, mga tatay, mga nanay, mga people, bakit hintayin pa natin? Hintayin ang kasakit bago tayo magpupuri sa Panginoon. Kung walang Pentecost, wala tayo dito. Kung walang Pentecost, hindi tayo marunong magpuri. Hindi natin magtingin na itong liwanag. Thank God for Pentecost. Pero kung wala ng Pentecost, meron mo ng cross ng Kalbaryo. No Pentecost. No Pentecost, no church. No Pentecost, no Holy Ghost outpouring.
Mga kaibigan, mga kapatid, this is Pentecost Sunday. Alam niyo anong mensahe ng Pentecost? Pentecost is all about the Holy Ghost. Pentecost is all about salvation. Pentecost is all about peace. Pentecost is all about miracles. Pentecost is all about separation. Pentecost is all about power. Pentecost is all about righteousness. Pentecost is all about holiness. Let's dwell in the presence of the Pentecost. Hallelujah! Jesus, please be seated with me. Jesus clearly stated that when the Holy Spirit has come upon you, ye shall be witnesses unto me. The baptism of the Holy Spirit then is being fully immersed into the life of Jesus Christ, allowing Him to have a maximum control in our lives. That control can manifest itself in our moral lifestyle or devotion to God and our service for Him. Ang bautismo sa balaan ng Espiritu gigamit ang pulong na immerse or immersion. Baptism is immersion in water. Holy Spirit is also an immersion. What do you mean, Mr. Preacher? Ang Holy Spirit hindi lang hanggang speaking in tongues. Ang Holy Spirit hindi lang hanggang nakatira sa puso natin. Ang banal na Espiritu, tayong lahat kasama ako, kailangan ma-immerse. Ano ibig kong sabihin? Kailangan malubog ka doon sa Espiritu ng Panginoon. Kung baga sa damit, di ba? Kung doon tayo mga linaban, ano nang ihubog? Humulan dito sa tubig, utagan mga kinigas, para ininghawa, sinikwaswas, wala tayong mansa. Let us all be burned! Come on! Pwede ba na nagpapapal tayo? Mga eksyon, magpahulog na sa Espiritu sa Diyos! Come on, shout to the Lord! I need a maximum control. I need all immersion in the Holy Ghost. Full immersion. I always challenge because I understand kinsa man ang wala Espiritu ni Kristo, dili iyan ni Kristo. Katong Espiritu nga nagbanhaw kay Kristo, kung nausap ka na kanimo, mausa na mo banhaw kanimo. I like sa mga comments usahay sa mga camp meetings, Father's Days, kung siya may suot ang revival, dili sa kasama, dili sa nagantagan o sige-sige. Ang revival, ana sa pagkabago sa kinabuhi. Kaya kung busog na lang mulungsod, mas busog mulungsod ang nasa gawas. Kung busog na budagan, mas busog sila budagan. Apalo ang gawin, pero kita na. By the power of the Holy Ghost. Come on, shout to the Lord. I
the Holy Ghost. I told the church, our church, will you sing? Will you please sing in the Spirit? Man, hallelujah. We can sing while speaking in other tongues. I want our musicians while playing the keyboards, they're speaking in other tongues. Playing the guitars, they're speaking in other tongues. Playing the drums, they're speaking in other tongues. Sometimes we love to sing, but we don't have desire to speak in other tongues. Sometimes we love to play the instruments, but we miss speaking in other tongues. Sometimes we just love to worship, dancing, and we forget, Lord, this is not enough. I want to speak the language. I want to be with you. Pray the Holy Ghost. Come on. Are you hungry for the Holy Ghost? Are you thirsty for the Holy Ghost? God is going to bless us now. Hallelujah. Ayaw ka pala. Di ka makadisturbo sa magwawag. Kung utindog ka mo, sigit ka, nagkalito ka sa life pinulungan, huwag mo nino maintira. Ang demonyo mo ay naintira. Kung utindog ka mo, dagan ka, puno ka sa malang na espiritu. Huwag na nagkasabot na nadisturbo ang wari. Mawag pula sa nagwari sa malang na espiritu. The power of the Holy Spirit is infinite, immeasurable, and inexhaustible. Ayaw pagtuusis, brat, nga napuno na siya sa balang Espiritu, di ka na makadawag kay nana niya, dili mahurot ang Espiritu Santo. Come on. Come on. Kung nadawag sa iyong katapa, madawag mo din ang nagkaroon. Kung nawala sa iyong likod, naglikod sa nagkalaing pinulungan, nakalikod ka sa niyaman. Kung napuno ka sa kahon sa Diyos, magpuno ang tanan mga ikso. If you believe it, give a big clap of praise to sa kapalakpakan sa Diyos. Come on. Yes. When the Holy Spirit comes upon followers of Christ, the most unlikely people become fountains of power. Maun sa man ang kalibutan, ang United Pentecostal Church for the Glory of God. Miagi ang pandemic, wala mo gamay. Misamo Ginoo kadaghan. Maglisod na tan pangitag lugar na kabutangan sa atong mga camp meetings, sa atong mga John Conference, Pastor Efren, maglisod na tan maigsoon, pero naibalo ang Dios sa atong panginahanglan. Nini katapusan sa mga adlaw, I believe, dili kay kung na superintendent, but I believe on the words of the Lord. Hingon ang Dios magagamit kamo, magapuyog kamo sa mga building, nga dili kamo mo nagpamarong. It's time to claim the promises of God. If you believe it, it's time to believe it. Come on, shout amen. The power
qualification and assurance of Christ's witnesses that we are saved by the blood of Jesus. Walang nailaing pinakataas, pinakalabaw, nga naghatag kanato o kapangyarihan o gahon nga ikaw tunay kasiguraduan sa kaluwasan. Ayaw pagbiya, ayaw pag-alikod, gaksa o maayo ang maong kaluwasan. Ayaw pamulit, kung di o maayo kining maong ang kaluwasan. Gahon sa Diyos atong kaulan! In the name of Jesus. In the Old Testament, the Spirit of God came upon isolated individuals, smaller groups, only on special occasion and only in a temporary way to help them accomplish God's purpose. Kita niyo maigsuon ang kalahi. Sa Old Testament, ang makadawat lang sa balaan na espiritu, pinili lang. Kings, prophets, judges, at certain individuals. And then, smaller groups like the priest. For what? Just to accomplish the purpose of God. Anong sunod? Occasionally and temporarily. Kaya kung mag-prophesy si Isaiah, the Spirit of the Lord is upon me. After that, the Spirit of the Lord withdrawn. Then he will become ordinary person. That in the Old Testament. Pinili lang. But I have good news to everyone. On the day of Pentecost. Come on. This is my day. This is our day. This is your day, brother. This is your day, sister. This is your day, mama. This is your day, papa. This is your day, son. This is your day, daughter. This is our day, church. Clap your hands to the Lord. How excited. How excited, mommy. Come on, come on. Come on, shout. Come on, hallelujah. Come on, rejoice in the Lord. Pag-abot sa ataw sa Pentecostes, wala na ikipili ang Diyos. Babae, lalaki, ulipon, gawasno, Grego, Hebrew, wala na. Tanan. Gibuko, in the last days, I will pour out my Spirit upon all flesh. All flesh! Come on, Pentecostals! The morning rain and the moderate rain are looking for the latter rain. Kaya sa wala pata magsugod ni ulan, ni taliksik mga igsoon. Pagbubo sa Espiritu Santo, walay gipili, dili lang para pag-Domingo, dili lang kung nagkaluya ka, matag-hadlaw, dili temporary, dili occasionally, kung nagpulong na ng talino, sa iyong tibuot kinaboy, hanggang sa pagbalik sa atong Panginoon sa Kristo, kung wala Espiritu sa Diyos, dili ka iya sa Diyos. Now, sa isulti maigsoon, si Gabriel
nagdala of inside. Hingon siya sa church, do not tell Gabriel and pastor. Sa sulod sa simbahan, pilipod tanan ng minaw. 80%. I am very strict in the church. Ako silang giingnan. Pag magsugod ang Sunday school, don't go out, listen. Respect the teacher, respect the Word of God. Kung gamitin ako ang title ng bishop, maglingkod manggaling ko sa atubangan, maminaw ko sa teacher, tamo pa. Sikuan ko man na, di man na sikuan ang Word of God, imong tanaw. Mauna usay ang simbahan, walay respeto. Di mo lang ordinary. Pipila lang ang naminaw. Ang uban magsipag-cellphone. Uban magsipag-marites. That is not the place for marites. It's time to hear the word of the Lord. Come on! If you want to go to heaven, listen to the word of God. Come on, clap your hands to Jesus. Next, how about Michael the warrior? Sabi niya, may so ng explanation niya, we need to be a fighter. Coming to the altar makes you a fighter. Pero sa church, Pastor Ayan, kamayran manuhol sa altar. Maunang kamayra ang managugon sa church. Pag iwan na ito, manuhol ka sa altar, ang uban ng lawas. You will go home a loser. Because you need to come to the battle. You need to fight for your victory. You need to fight for your healing. You need to fight for your miracle. You need to fight for your blessing. Don't wait outside. The blessing is in the front. Come on, warriors. Come on, fighters. Dwell in the altar. Sabi niya, yung mga very energetic sa worship, that is not anointed, that is energy. But anointing is different. When you start crying, speaking in and you come to the front and raise your hands and worship the Lord, that's anointing. Come on, don't be confused. Your dancing, your running is not anointing. That's your energy. But when you come to the Lord and say, God, please forgive me. Please change my life. I want that Pentecost. I want to experience the power of Pentecost. God, change me. God, bless me. God, I pray in the Holy Ghost. I'm ready to close in the Holy Ghost. Pili bang manindog ang tanan ng Kristo? Pili bang isa ng mga tumatlo? Come on. Habang isa na ako kahit tumatlo, pili bang mo ginagaling sa pagdaig ang iyo? Come on, hallelujah. Come on, hallelujah.
My soul, bisan asa kumuha. Ma-celebration, anniversary, ma-conference. Ano man ang topic, ano man ang theme, I always ended in the Holy Ghost. We will end the celebration in the Holy Ghost. Katong gusto mo doon sa tubangan. Atong i-arrange may soul, pwede siguro Pastor Ayan, diri ang mga babae, diri ang mga lalaki. Ayaw lang mo gluhod, yung soul, tindog lang para doon na tayo lugar. Katong wa pa makadawat sa balaan ka Espiritu, pwede mong mudor yung soul. Pwede na itong i-atras sa mga lingkuran at dalawang inyong mga bags may soul. I think we will pray. That's it. You can speak in tongues. Sige, pwede pa move forward. Sis, forward. Sige, forward. Pwede pa move forward. Sige. Yan, sige. Forward. Amen. Pentecost, remember. Pentecost brings salvation. Pentecost brings deliverance. Pentecost brings healings, miracles, signs and wonders, unity, blessing. Hallelujah. Sige po. Palapitin muna natin yung gustong lalapit. Bago tayo mag-pray, bago tayo umawit. We will pray together today. This is Pentecost Sunday. We will decide for the power of God. Brad, tanggapin mo yan ngayon. Sigurado matanggap mo yan. Walang uuwi na hindi magsasalita ng ibang ibang mga wika. I believe it. I live with it. I preach about it. Because I believe God is able. Hallelujah. You are the last generation of young people. Kita nyo, majority sa doon sa tubangan, mga kabataan, mga nanay, mga tatay. Sige, bago tayo mananangin, pero tayo gagawin, mga kapatid. Salamat sa mga nagaling sa opian. Sige, amen. Tulong-tulong, praise God. Amen. We will trust in the Lord. We will madawat din mo ng karon. Kung ano kayo nalapian sa itong lawas, tunay milagro karon. Kung ano sa ibabaw sa pictures, tunay kayo nalapian karon sa itong lawas. This is Pentecost. Pentecost speaks of deliverance. Pentecost speaks of miracles. Pentecost speaks of your healing. Pentecost speaks of signs and wonders. Signs and wonders. Alright. Ano yung sumunod? Tanaw sa mo nila sa taas. Ayaw sa mo biyo. Tanaw sa. Okay? Itamuan yung tubig. Inani ang simbolo sa banal ng Espiritu. Ibukbo. Pero, kung iunaan tama ang iksoon, sa pagbukbo sa taong tubig, ang gamiton sa Diyos ang atong dila para maglito ka sa nagkalayo-layong pinulungan. Di ka makalito kung sa ano ang dapat nila. We don't need sign language to receive the Holy Ghost. We need to speak in tongues.
akong bakbak nga sirado, nawa sa padong ng tubig. Nayabulan, nasayang lang. Pero kung apri ang akong baba, walay masayang.